I love you all. Wala lang, nadala lang ako. Alam Wow, niyo yan, sana song na yan. maputi ng buhok natin, Tiping. Nandito pa rin tayo sa YT. Yes, yes, yes. Kahit maputi ng buhok, nandito pa tayo sa YT. Pero si Kay Wings, wala na talagang ipuputi yan. Ano na yun eh. Wala na yun, anit na yun eh. Kay Wings. Mag-bye-bye na ako, Tiping. Bye-bye. Salamat ay, Bye-bye to Sis all of Annalisa them. ha. Salamat, Ate Ping. See you Akyat ka lang. around. Thank you much. Thank you. Say bye-bye. Salamat Good sa night inyo, sa guys. lahat. Good night, good night. Thank you much. Bye-bye sa inyo, guys. Maraming salamat na. Wala lang. Na ano lang ako doon sa kanta na yun. May naalala lang ako doon sa song na yun. So, kaya nadala lang ako. Pasensya na. I'm okay. Nandito lang ako. Thank you, thank you. Salamat sa inyo lahat, guys. Paano na ito pagpatay? Hindi ko na siya makita yung kanyang patayan. O, di ba? Ito na naman si Pinkay. Hindi na naman alam yung patayan. Nasa pinakataas ba? Ayun. Bye-bye, guys.